Parang uwa eh. Pa, ano sa pangutanan mo? Kung saan naman sa napangutanahan ng tinarong na. Pero, serious kini na ko. Ay, serious kini pangutanan. Sige, pangutana ako no. Isa man ang mga pangutana na ha. Na-curious lang ko pa ba? Yun sa lang pagpungip si mama. Ha? Diba? Sa wala pa mo na ginyo. Nag-agyam sa maguyab-uyab. Yun sa lang pagpungip si mama. Ana magunadong. Sa unang panahon, si mama ni Momoy nanguyab na ko. Ngayon may kayabangan to. Niya, naatol sad na wala ko'y uyab. Ako siyang gisugot. Paano masabi? Na nag-uyab na mo. Weh! Ano meng, kung mag-away mong mama, mo naman siya. Sus, ikaw inting! Kung manguya pag ka balik na ko, dito ka subtun. Kumuha naman siya. Ay, tuo ng mama ni Bro. Ay natuloy. Basta mauna na tinod. Basta mauna na nga. Nanguyab yung mama na ko. Mauna na. Ay na natuloy. Basta mauna na. Tuhoy akong istorya. Ay, tuo ng mama ni mo.